So what's up mga paps, this is your Papi Birds and welcome back again to Provinciano Siao Channel. So ayun no naman ang sabi niya ay tatagalogin daw namin yung content ngayon kasi may mga rason kami kung bakit, kaya dapat yung malaman yan at kung anong rason namin na kung bakit namin tinagalog yung dialect namin. At it is because mamaya na baka magsawa na agad tayo pag sinabi namin. So napakaagang pumunta ng bahay at hindi pa ako nandito ba kasi nandito ako sa Kamuy-Moy. Tapos pag uwi ko, aba, nandito na. Pag ano ko sa motor dyan ba, sabi niya, "Hi Paps, good morning." Ay, sana all. Mas nauna pa siya sa akin mga Paps. Ganito na talaga ako ganito na talaga ako kalagan kung sa Bisaya pa. Sobrang laagan. Kasi mga Paps, sa Kamuy-Moy kasi kadalasan ako natutulog pag may mga gabing nandito ako natulog. Sa susunod na gabi ay doon na naman ako. Sabi, alternate or something like interval ba. At ngayon mga Paps, ginawa namin tong video na daw kasi ginawa namin or something like sinadya talaga namin na anuhin to kasi alam nyo naman nung una hindi natuloy yung laban ng idol natin na si Boy Tapang between the Brusco brothers na si Russell. So mga Probinsianong Siaw, I just want to kaming dalawa ng idol nyo si Probinsianong Siaw, gusto lang na kasi pag walang ibang rason, walang mga dahilan bukas wala nang talagang makakapigil sa Battle of YouTubers bukas. Gusto namin kasi na gusto namin na pagsabihan ng idol natin na kabisaya din si Idol Boy Tapang na God bless sa laro nyo ni Russell at sana sa laro nyo parehas lang kayong uking dalawa, walang anomalya. Sports lang ba? So sa laro talaga ay may matatalo at may isang mananalo. Gawas kung draw, unless draw. Pero sa laro yan dapat sports lang kasi ganyan lang. Hope na ang idol namin kabisaya, Bisacol. So Boy Tapang, galingan mo idol kasi marami kaming mga katapang na nagsusubaybay at sumusunod sa iyo at nagsusuporta ng buong pusong matatag Bisaya. Bisaya ni Bay. So mga Bisaya, palaban talaga yung mga Bisaya mga kasiyaw. So excited na kami ng idol niyo si Probinsianong Siaw na aming masilayan yung laro between the Bisaya and the Tagalog. Pero walang war between Tagalog and Bisaya. It's just happen na pag Bisaya yung lumalaban, automatic malapit ang loob sa Bisaya sa serbe katribo lang ba, kabisaya kasi so hindi naman ibig sabihin na wala na kaming hindi na hate namin si Russell kasi idol din namin yan, magaling yan gumawa ng mga contents. Yun nga lang na nangyari na may Battle of YouTubers na naganap at sila yung nagharap sa boxing. So ayun mga kasiyaw, gusto lang naming ipaabot sa idol namin ni Boy Tapang na galingan mo ng buong buo, lumaban ka ng buong puso kahit may mga I hope na magaling ka na talaga sa yung karamdaman kasi balibalita kasi na may nakita namin sa YouTube channel mo, Idol Boy Tapang. So ayan lang, ibibigay ko na yung I will let my partner to talk Tagalog na naman So ikaw naman nangangayat na yung ko baba sa pagtatagalog. So ngayon mga kasiaw, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga katapang dyan na nagsuporta sa aming idol na si Boy Tapang, kasi pareho kaming Bisaya, taga Alcoy kami, taga Siquijor. Halos lahat idol niyo si Boy Tapang sa lahat ng mga Bisaya, pati rin sa mga Tagalog, pati rin kay Kuya Russell. Idol din namin kayo, Kuya Russell. Mas matanda ka pa nun. Hindi, mas matanda si Kuya Russell ng isang araw sa akin. Palabiro ka talaga, pre. Ngayon, yung laban ni
Boy Tapang at saka kay Russell, God bless last sa inyong week, dalawa. hindi natuloy. Hindi dahil natuloy sa kasi may may mga karamdaman si Idol at ang Boy Tapang. Idol Boy Tapang Oh. natin. So ngayon, Mukhang wala na talagang makakapigil, no? wala nang makakapigil. So Bukas, bukas ang laban niyo, siguro gabi, alas 7 ng So, gabi. sa mga Bisaya dyan, mga kapwa Bisaya, sabay-sabay natin tunghayan, ha? Abangan natin bukas. At Itong mensahe na to, kasi nagkabulubalintong yung Tagalog namin. Kasi mahirap talaga magtagalog pag Bisaya ka. Pure Bisaya kasi kami. Napakatigas talaga. Kaya pinilit naming magtagalog para sa inyong lahat. Kasi yung iba sa mga Tagalog dyan ang nakasuporta sa aming channel, ni Papi Board sa akin. At sa mga Tagalog supporters dyan ni Boy Tapang, para sa inyong content na to kay kung bakit namin tinagalog. Kaya napilitan kami magtagalog para sa inyo. Kahit magkabaliktad-baliktad, mahirap kasi magtagalog. Mag-inusapay ng pangungusap. Nakakahirap pag nag-usap ka dyan ng Tagalog, nag-usap din tayo, nag-inusapay na talaga tayo na. Itong vlog na to, para sa inyong dalawa. Kasi pareho kayo kapwa YouTuber. Katulad din namin, mga small YouTuber. Sa kanya, big YouTuber ito eh. Small pa rin. Itong mensahe na to, ipabot namin sa inyong dalawa na sana okay ang inyong laban. Walang masamang mangyari. Walang masama yung mangyari. Matapos ang round. Basta congrats sa inyong dalawa. Matirang matibay. 3 rounds. 3 rounds. 3 rounds lang. 3 rounds lang. Matirang matibay at saka sa lahat ng supporters kay Russell at saka Boy Tapang, magdasal tayo para sa kanilang dalawa. Kasi laban lang yun. Laban lang yun. Yung ginawa. Hindi yun talaga nag-aaway. Hindi naman yun. Doon lang sa ring pinapakita nila. Pero sa sa labas ng ring ay talagang yung basta YouTuber ka tapos kapwa YouTuber, natural talaga yung sige ko lang, masuod ka ng malapit. Kasi pares kayong YouTuber, pares kayong dalawa. Nangyari lang na may labanan between battles of YouTubers sa kanilang dalawa sa boxing, okay? So, Idol Boy Tapang at saka Russell, umpisa pa lang sa inyong dalawa. Alam namin na maraming mga opportunity na darating na laban nyo kasi inumpisahan nyo na. Bali kayo ang nauna. Basta gusto mo ring lumaban kay Boy Tapang. Ay, hindi ako. Idol Boy Tapang, hindi ako lalaban sa'yo. Kung mukbang ang pag-usapan, baka siguro. Pero kaya mo yung kakain kayo ng siling napakaanghang. Walang problema kung sa mukbang Idol, pwede sa akin. Kasi pwede naman tayong mag-usap. Sige, magmukbang tayo. Ang sile. Sinugbang isda. So, hindi lang talaga makapalit. Isang bagol sa'yo ng sile. Tapos sa akin, 2 lang piraso. Yung labi din kasi. Kakain ang sile. Parang mamaga ng labi. Mahubag. Pero, walang problema yon. Kasi, bali, kung maghamon ka, dapat kaya mo. Pero kahit di kaya, kakayanin para mapakita sa lahat. Talagang lalaban diba talaga to. May plano ka rin na puntahan yung idol natin sa Alcoy na si Boy Tapang pag okay na yung pag travel. Travel, wala nang hindi mahirap magkuha ng mga papel, mga travel pass, pero sa ngayon di pa magantay pa kami ng balik ng regular na biyahe ba? Hirap kasi mag travel pa ganito yung ang daming dapat asikasuhan before ka larga doon. Kaya hassle. Mga katapang, mga kasiaw at mga kapaps, nag-usapan namin ni Papi Boards na balang araw makapunta din kami sa inyo, Idol Boy Tapang. Kasi malapit lang tayo pero dahil sa pag-ibig na hindi natin maiwasan. Kaya so wala na kaming ibang basta good luck.
Good luck Wala sa na kaming ibang inyong dalawa. masasabi kundi ayun, ang galingan nyo. Good luck sa laro nyong dalawa. At sana walang masamang mangyari din ba, kasi hindi natin hindi natin alam, hindi natin masisiguro kung hindi natin ano. masiguro. Kaya ipagdalasal lang natin na walang masamang mangyari. Ganun lang. Oh, so kay Coach Ting Bisaya, Yeah. Coach, idol ka rin namin. Yeah. Oh. Mga Kasi dyan, ikaw ang nagbigay ni lahat Boy ng kasama Tapang ni ng Boy Tapang. Marami. Ako isip solid supporter ni Boy Tapang. Ako nagpapasalamat kay Ting Bisaya, Bisaya. si Mr. Chols. Mr. Chols. Yan ang mga taong andyan. Yan si Mr. Chols. Simula pa lang sa training until sa napaka Parang balitang-balita ko din ni Mr. Chols na may laban din to. Anong laban? May laban dito ng boxing. May laban na Oh, hindi siguro yung kapatid ni Russell. Pero mukhang ano pa, yung mga sabi-sabi pa lang. ba? Mga kuan ba, mga siya yung tawag kuan, mga kinalsada mo kuan. Pinarsada. Mga daan-daan ang sabi-sabi. Mga daan-daan sabi-sabi. So ngayon, Daan-daan. Sa kalibo mo. Sa Bisaya, kung nakaraan. hanggang dito na lang kami. Ang sa amin lang, nagbigay Gusto lang lang kami ng namin mensahe. magbigay ng mensahe. Good luck sa inyong dalawa. Good luck sa iyong gawa. Basta kami, halos lahat buong mundo to manood sa laban nyo. Hindi naman buong mundo yan kasi hindi lang gawas ko doon sa Las Vegas. Buong mundo talaga. At saka sa planeta ni Idol Boy Tapang. Sa planeta sa Jupiter siguro or Mars. mukhang Pluto? mukhang kapitbahay ni Mr. Chols kasi mga ka-alien din yun. Mga Si ka-alien, Mr. Chols, idol natin. So, hindi lang namin papahabain to. Gusto lang namin pasalamatan yung mga nanonood dyan. Kung umabot kayo nito sa part ng video. So, I just wanna give thanks to you all and thanks for supporting my friend Provinciano Siao, and please do subscribe also and click the notification bell para pag may bagong upload ay ma-notify agad sa inyo. And don't forget to subscribe. Kung hindi nyo rin mamasamain, please subscribe din. Papi Boards. Papi Boards. And sa aming Secure Viners. Sa aming main channel is Secure Viners. So, ayan lang. At sa mga tropa ko, may mga tropa May mga- ako na may sariling mga YouTube channel. So, please subscribe them Please all. subscribe. And salamat. Maraming salamat po. At ito si Papi Boards, ang pinakasikat na miyembro sa Secure Viners. Hindi naman. Na kilalang kilala dito sa aming Sikat probinsya. sa poy. Gabae. Papi Boards. No, hindi. Please do subscribe. Ay, maraming salamat. Pero I don't think myself as sikat. Aba ng hair. Tama. Ginupunday. At Asan po na yung hanggang dito na lang. At maraming salamat. Bye-bye mga paps. Maraming salamat po. God bless you all.